Balang araw, bababa rin ako dito sa pwesto ko. Balang araw, mamamatay ako. Makakalimutan rin ako ninyo. But let me leave you a message that is very important and it would spell the difference between progress and development and maybe a failed country in the end. Ikaw yung tao na hinusgahan at kinatakutan dahil sa iyong katauang walang iniilagan, kinilala kang palamura at bastos ng karamihan. Tunay na kakaiba sa mga pangulong nagdaan. Tandang-tanda ko pa nung panahong ika'y kumandidato. Di ka man yung nangunguna sa debate, di natalo, prang ka man magsalitat. May ugaling tarantado, yun ang naging dahilan kung ba't minahal ng mga tao. Sa iyong pagkapanalo, aking nasaksihan pagbabagong ninasam, unti-unting nakakamtan. Maraming adik ang dahil sa'yo ay nagbagong buhay. Iskinitang dating madilim ay nagkaroon ng kulay. Binaga mo ang pader ng mayayamang oligarko na siyang nagpapahirap sa maraming Pilipino. Hinayag mo ang basurang nakakubli sa gobyerno, kahit na alam mong buhay mo ang kapalit nito. Nung sabi ko sa kanya, ikaw ang dalhin ko, buksan mo. Dating ko dito sa Manila, binuksan niya. Putang ina. Ang kalaban ko, 6 na general sa pulit, customs, lahat ng mga gangster nandoon. Sabi ko, ang kalaban ko, bayan ko mismo. Kalaban ko, bayan ko mismo. At sa iyong panunungkulan ay di inaasahan. Sa bayan ng Marawi, sumiklab ang digmaan. Mahigit 5 buwan, walang tigil ang putukan. Samut-saring hinagpis, maririnig sa pahayagan. Maraming nawalan ng mahal nila sa buhay. Kristiyano at Muslim, mga sundalong namatay. Kaya't labog man sa loob, pumirma ka't ipinasa. Buong Maguindanao sa martial law ay dineklara. Kasabay ng desisyon na gumulantang sa lahat. Bukod tangi kang pangulong sa digmaan lumapag. Handang magbuwis ng buhay, katapangay pinamalas. Dahil sa iyong ginawa, saludo ang buong Pinas. At pagkatapos ng digmaan, muli mong ibinangon ang bayan ng Marawi. Ito na siya ngayon, tila ba hindi winasak ng digmaang nagdaan. Salamat po Tatay Digong, di mo sila pinabayaan. Ano ang dapat abangan ng ating mga kababayan at ano po yung mga maipagmamalaki ng legacy ng Duterte administration? Nothing. All I want the people is to just look around. Ito, ganito. Hindi ko ipagyawang. Una-una, hindi ko ito pera. That's not my money. All I want to say is that we built and that's all. I will not crow about it in public. Ngunit para bang pagsubok, sa'yo'y naglalaro. Isang kakaibang sakit ang lumaganap sa mundo. Sakit na kumitil sa libu-libong mga tao. Kaya't lockdown sa Pinas, pinatupad na ng gobyerno. Maraming Pilipino di na nakapagtrabaho. Di alam kung saan kukuha ng pagkain isusubo. Ngunit di ka nagpatalo, gumawa ng paraan. Ipinasa mo ang ayudan sa sikmuray lumaman. Alam namin hirap ka na, mahal naming Pangulo. Sa 2 taong pandemic, kailanman di ka sumuko. Marami pong salamat sa iyong mga nagawa. Dahil sa iyo ang Pilipinas nasilayan ng pag-asa. Kung pwede nga lang sana na ikaw na lang ulit. Ikaw na lang sana at wala nang pwedeng pumalit. Kaso hindi po pwede yun kasi ikaw na din nagsabi na baguhin ang Pinas ay malabo pang mangyari. Ngunit di mo lang alam, marami kang nabago. Di lang ang sariling bayan, pati aming pagkatao. Binago mo ang pananaw sa'yo ng karamihan. Dahil sa mabagsik mong anyo ay aming nasilayan. Ang sang-ama na matigas ngunit hindi ang puso. Yung amang handang gawin lahat para sa pagbabago. Ikaw ang tatay naming, oo gago tarantado. Ngunit sa pinaka magaling naming Pangulo. Marami pong
salamat sa iyong pagmamahal. Pangako namin sa aming puso, di ka matatanggal. Marami pong salamat sa iyong pagmamahal. Pangako namin sa aming puso, di ka matatanggal. Go ahead and file the case. Wala akong problema. I can rot in prison for my country. Yan ang magagawa. I am not a Filipino for nothing. Baski ganito lang kami kapobre, wag do not fuck with our dignity.